morning guys! Happy Friday! Today, itutur ko kayo sa aking makeup kit. We're going to start sa aking hair tools. So, dito ko siya nilalagay sa box. Medyo practical lang kasi tayo. Practical lang. Okay, so ito yung laman ng aking ayan. So, ayan. Ito yung hairsprays ko. And this one, Velcro, hair clips, and then tissue. Okay, this one. Ang aking hair dryer, I think matagal na sa akin to. I got this from Watson W Hair. 3 years, I guess. 3 years. Ayan, meron ako. Ito yung mga brushes ko sa ilalim. Ito yung tweezer brush ko. May gloves. Yeah, may gloves din ako para hindi mainitan, mapasok ba yung aking kamay. At syempre, yung mga plancha ko actually. So, I have this one. This is a gift from Lois Patol na nasa Korea. Kumusta ka na dyan? So, ito natago ko pa rin siya. Sis, alam mo na. Okay? So, ganun kalaga sa akin. Matagal na nito. 5 years? 6 years? This is from Vidal Sassoon actually. And, ito naman yung binili ko actually. Yan. Kapulo po. W hair siya. At, syempre, dahil umaasenso na ang buhay, nakabili na si Tetay ng iron. Okay, this is a Steam Pro Hair Straightener. Sobrang ganda nito, guys. Maganda rin actually yung presyo niya. Ano ba yung presyo niya? Ito siya. So, 3.5 siya. Grabe, no? Talagang investment ang pagiging hairstylist at makeup artist. So, ito siya pag binuksan mo. Sobrang bigat niya actually. Pero ang kulot niya, te! My forever! Sobrang tagal ng kanyang kulot. Last lang talaga. Long lasting? Mali. Long lasting. So, ayan siya. Hindi ko na i-open. So, siya ang gagamitin ko bukas kay bride. Ito ang aking makeup kit. Ang aking mahiwagang makeup kit. So, ito yung ginagamit ko pag pumupunta ako sa gig. So, let's open it. Okay, so this is my face mask. Ako lang ang gumawa nitong lips na to. Sequins to actually. Nag-fade na nga siya. So, ginawa ko to for hygienic purposes. Para naman pagkausap ko si client, medyo pag may dragon breath tayo. So, alam niyo na, hindi polluted. Okay. So, brush cleaner. Shiseido. Okay, got L'Oreal, got MAC. This one, professional. This is Maybelline. And Nice spray. Itong mga peeps, ginawa ko lang to. Itong kanyang bag. Yan, pinagtsagaan kong tahiin niyan para
meron akong mas marami kasing pocket. Mas desire ko. And then, I love beadworks kasi. So, ako nag-beadwork niyan. Ayan. Just be creative. Ayan. So, I got this. Itong big palette ko. This is from Morphe. Okay, this is okay, 35W. Right. When you open it, yan. So, ito siya. Ayan siya. Wow. Neutral colors. I love neutral colors. Especially, pag bride kasi dapat, light lang. I got this one from Detail. Okay. This is a local brand actually. You know, patronize your own goods, guys. Okay. Yan. So, meron siyang contour, bronze, blush, and highlight. So, ito siya. Yeah. And I got another one from Bobbi Brown. This is a gift from Mom Myra, actually. So, thank you, Mom Myra, for this. Neutral colors then. I also have this happy, this is hard candy, sorry. Hard candy. This is from Mason. She bought it in Canada at Walmart. Thank you, Mason. Ayan. This is my first ever cream contour palette. And of course, yung aking mga lashes. Alright. Okay, so yun lang. That's the end of my tour sa aking simple makeup kit. Thank you so much sa pagsama nyo sa akin. And then tomorrow, isama ko kayo sa aking makeup gig. So don't forget to like and subscribe.